Boleh bagi kan?
Good morning, Sis Marles. Thank you for coming. Yan, watch hour update lang, Sis Marles, kasi 100 na lang yung watch hour ko. Baka mag-zero balance na ako. Baka ma-demo ako. Kaya kailangan ko mag-live. Thank you. Thank you sa support. Thank you sa support, sis. Salamat, sis. Isa lang sipi ko kaya hindi ako makapag-comment. Gamit ko isang sipi ng mama ko. Yun ang ini-stick ko din. Salamat, sis, sa pagpunta. Ano ba yung part? Salamat sa pagpunta, sis. Sis Marles. Nakauwi na kayo nakabalik na kayo sa Hong Kong? Sige, salamat. Bago mag-almusal. Nakabalik na Singapore pala, sorry. Kala ko Hong Kong. Thank you sa pagpunta, sis. Inagahan ko yung pag-live kasi kanina medyo malakas yung signal. Ngayon, habang pa ganito na yung oras, mahina na yung signal. Hanggang 8 ko lang to, sis. Sobrang 1 hour ko lang. Mamaya i-off ko.